Yan, maganda. Kasing ganda ng tindera. Pero di kasama ibita. Klase mga bangos, mga katupay. Nagkakaroon ba? Ha? Ilan bili natin? Isa lang? Isa lang. Kasi wala namang bisita. Yan lang. Magkano kilo? Eh. Ha? 1 kilo ba yan? 1/4. 170 kilo yan. Oh, welcome to my vlog. Oh. Welcome to my vlog. Shout out sa 1 million viewers natin dyan. Tanggalan ito ka. May luhog na. Dito ka? Tanggalan lang ng ano. Ano ba yun? Yung maalat, abdo. Oo. Abdo lang, abdo. Magkano pala kilo? Sa bangos? 170. 160. Oo. Dalaway natin yung mga para sa Yun o. Katawat sa naglilinis. One fourth. Oh, maganda. Buhay pa. Ano yan? Salam. Ano ito mababay? 50 products. 50. Doon mo naman yung tutas. Hindi na yan. Gusto ba? Mga tilapia dito na. Yung pang-ihaw, linis siya ba pang-ihaw? Oh, wag na. Kuha na lang ng ano. Yung bitaw ka lang. Yung lang? Oo. Kasi iyawin lang dyan siya. Dan. Ha? Iwan ko yan. Siya yung siguro daw. Iwan ko yung basic niya. Yung pag-release ko kayo yung minute. Magkano kilo niyan, ma'am? 165 lang yan. Walang tawad. 150 na lang ito. Ha? Yo, manak yo. Magkano? 165 daw. 165. Welcome to my chicken. Milipi. Ilang, isang piraso lang. Yan, yan. Maganda yan. Yan. Ito. Tutuan. Tutuan. Oh, Magkano yun? 2 for 1. For one? Banderis. Bandarito, bandarito. Bagong katay. Paano natin eh? Bati mo pala sila. How much? Wala uling. Magkano ang balot sa uling? Ha? 90. Pag mga tatlong balot lang siguro, oh. Dalawa. Apat. Dalawa.
Dalawang balot. Ito na lang. Ayan, magkano yan, pre? 50. 50? Pag ganito, 2.50 eh. Ano ba ako to? may halaga na rin pati uli. Mahirap din talaga mag-uuling eh. Yan dong, yan lang, isang balot. Kasi na yan. 50. Ang ba yan? 50. Dito naman yung bilihan ng mga niyog, mga katupay. Yan, ang dami yung mamimili na lang pag mamimili ng niyog. Tayo kung sabihin talaga, bit-bitin na lang ko ng nalayan. Binta na nga. Diba? Ang daming luya. 15.1 po. Ha? 15. 15 per? Dito kayo nag-biscuit. Dami. Kalamansi. Pilit lang, may pibilin pa ako. Sabihan ba kami lang? Dala ba kamansin ba lang? Ha? Dala ko kamansin ba? Oo. Yung nakita niya ako, nagbigay ako ng 20. So, nagbigay na sila ako ng 30. Ha? Sabi niya siya. Marami na yata ito pag nanobiyak eh. Yung iba, yung maganda ka. Yan. Ganda, yan, maganda. Kasi ang ganda ng tindera. Pero di kasama ibita. Yung maganda. Kasi ang ganda ng tindera. Pero hindi kasama ibibita. Yung tindera. Pichay bagyo lang. Pichay bagyo lang ha. Yan. Uy! Yeah. Mana lang yan dyan. 22 po na. 22. Mga katupay oh. Maraming mga talong, palabasa, laki oh. Okay na daw? Wala na? Yung ano yung parang batong yun o, Sa ano alin? bench ano yun? Bagyo bench. Yung bench Bagyo bench. iba lagyan yan. Oo nga, lagyan pa to. Dito
Ayan o, Bagyo Bench. Mayroon ng panana. Ilan po? 5 piso lang. Konti lang, Day. Ano, hindi na lang. Ayan na daw. Wala na. Ewan ko, ano pa. May luya na eh. Medyo, bugat na. Hindi. Ha? Oh, yan yung tanong sa akin ng bigay niyo. Ay, yan na pa yung aming namimili doon sa palengke, mga tupay. Dito at saka Bangos. Mayroon yung tilapia mga tupay. Wow, mga katupay, ayan na, malapit na maluto. Bangos at hito, mga katupay.